Inilunsad naman po sa bayan ng Bautista ang libreng theoretical driving course bilang unang hakbang para sa mga residente na nais makakuha ng driver's license. Layo ng kurso na mabigyan ng edukasyon hinggil sa tamang kalakaran sa trapiko at wastong asal sa daan at responsableng pagmamaneho. Batay sa tala, nasa 130 mga residente ang dumalo at nakatakdang makatanggap ng kanilang sertipiko matapos ang pagsasanay. Bahagi ito ng advokasya ng lokal na pamahalaan upang mahubog ang mga responsableng driver na makatutulong umano sa pagpigil ng aksidente sa mga lansangan. Bilang insentibo, nakatanggap naman ng libreng student permit mula sa lokal na pamahalaan ng top 10 trainees sa nasabing programa. IFM News. IFM News. IFM News.